na tayong La Union. So, merong magandang pasyalan doon na papasyalan natin gamit ang bike. So, samahan niyo po ako sa rides ko for today. God bless. Ganda. Bridal shower. It's the peak, guys. Nandito kami ngayon. Sabi ko, bakit para ang bigat? Sabi ko, chinek ko yung gulong ko kung flat ba. Hindi naman flat. Yun pala, banayad na ahon pala to. Papuntang La Union. So, pagpabalik, siguro mas easy na lang kasi pababa na unti-unti. Meron kasi yung paakyat na kailangan mong paramdaman. Parang raramdaman mo lang na, uy, paakyat pala to. Parang mabigat, gano'n. Kaya yung mga bagay na pakiramdaman mo na lang para smooth yung flow. Ganda dun, no, sa bundok. Doon kami nagtitrail dati. Kasi bawal pa eh. Pag hindi na bawal, trail tayo doon, mga kapadyak. Diba? Tara. Kung titignan nyo po, banayad na ahon yan. Hindi lang siya halatang may ahon. So, meron ng tiplets dito soon. Sa season. Mas malapit na siya pag pupunta ka ng Baguio. Yan. Kasi yun ang Baguio. Yan ang Baguio. So, we're entering La Union na po dito. Yan. So, may mga... Pag nakita nyo na yung mga ganito, characters, Batman, Wonder Woman. Ay, ang bilis! Yan. Sabihin, we're entering going La Union. Kung makikita nyo, makulimlim po yung ulap kasi baka maulan ulit. Ang daanan po namin last time, pag pupunta kami doon sa baba, basta doon, meron kasi yung parang shortcut. Ito kasi diretso pa La Union. Yun kasi, diretso na ng Kampuan. Yun yung daan doon. Yun yung daan na pa Kampuan. Let's go na. And right. We're entering La Union. Yung dalawang kasama namin, naka-orange tsaka naka-green. Ayan sila. Yan. Oh! Hintay na! Hi! Hintay na! La Union. Welcome to La Union. La Union. Second district. Dito. Oh. Ganda. La Union. Ito po yung unang bayan ng La Union pag galing kang south. So ito yung unang bayan nila. Tama ako, diba? Ginagawa mo! This. Yay, merienda muna tayo. Uy! Ito yung tinatawag nilang tumutok ka sa trangko. Kasi, pag tumutok ka sa trangko, yung hangin, siya yung unang sumasalo. Tapos, para kang nahihila. Mas efficient yung takbo mo.
Kasi nga konti na lang yung sumasalubong na hangin sa'yo. Compared, pag ikaw yung nasa harap. Kaya lahat ng trangko, sila yung sumasalubong sa kanila. Dynamics kasi, aerodynamics. So, hinihingal ako. Pero, tutok ka lang sa trangko. Mas mahirap po kasing mag-bike pag salubong yung hangin. Para kang kinokontra. Hello! Yun po. So, tutok lang tayo. We're entering Ago! Bibilis ng mga kasama ko. Humahabol ako. Oh no! Yun na. Hindi ko sakyan na. Grabe. Bilis! Gilid-gilid. Daming bumibilis sa sasakyan. Ago ko na. Sa pagganito. Fresh. Walang halong chemical, walang halong sugar, ano na? Magic sugar. Sarap. Tulo ako doon. Bang! 10 pesos to? Ito 5 pesos. 10 pesos. 10 lang. Refill. Unlimited. Malapit na kami sa destination namin. Mga 5 kilometers na lang or 6 kilometers. Nagsisitanggalan na sila ng branches ng tree kasi tag-ulan na. Yan mo na ata tayo. So may bagyo para hindi mabagsakan. Kaya bayad po yung pagbunta dito. Para ma-maintain yung environmental. Magkano? 15. 15 lang. Riders, nandito na kami sa Eco Park ng La Union. Ginagawa po ito ng Department of Tourism para po mas marami pa pong dumayo dito. So ang ganda po dito. Kung titingnan po natin, maraming arroyo trees. Yung arroyo tree para siyang pine tree. This one, oh. Yan natin. Yun. Ganda, oh. Wow. Ganda. Sobra. Nakakarelax. Ganda. Sa atin, pag ito, mahuga nila. Uy, ayun, oh, mga nagbabike. Puntahan natin. Dami palang nagja-jogging dito. Pwede pala yun. So, yan. Daming puno. Ang ganda dito, promise. Puntahan nyo, Ago, La Union, Eco Park, Santa Rita, Barangay Santa Rita. Sobrang ganda. 15 pesos lang yung entrance for maintenance ng environmental fee. Ganun. So, may mga dinedevelop pa ito. Para siyang mini Camp John Hay. You know? Pero, liin mo. Wow! Dagat na doon! Tara sa dagat! Pag diniretso lang to, dagat na. Talagang ang ganda po. May mga nagsiswimming doon, no?
ako natumbang. Tumubog pala. Pero pag pang trail ito. Kaya mo. Ito na po yung mga fishermen. Actually, yung mga tao dito, direct na silang kumukuha ng ano nila, ulam nila. So, bibili na lang. Hello po. Magkano yung ganyan, kuya? Tandaan. 100? Ang kilo. Anong tawag dyan? Diwal? Diwal? Oo. Diretso na sila kumukuha dito, no? Oo. Dami. Sig. Bang! Kuya, ano to? Tulingan. Ay, tuloy. Tulingan. Magkano isang kilo nito? Mahal ang ganyan. 200 ata. Oh no! Isang kilo. 100. Ano pa? Bibili ka rin? Hindi ko alam. Paksiw. Paksiw? Prito asa? Oh, 3 days. Tingnan natin doon. Bang! Okay. Ay, lalaki. Sige, ang lalaki. Ano, dia ka rin? Nagkatag ko manok? Yan. Ala, ang nakatagkatag ko manok? Yun lang. Ay. Ay, ganyan. Nakatali. Kilo man natin ito, ano, nagkatag ko manok? Hello mga riders! Andito tayo sa beach ng Agoola Union. So nakabili yung kasama ko ng... Anong tawag dyan? Na fish? Anong tawag dyan? Swordfish? Yun, basta yung isdang yun. 100 pesos lang. Ayaw ko. Nakatamba lang. Nakachamba. Ganda dito. Yun eh. Grabe! Beach! Dapat yun, Roy. Picturean kita. Hindi, kumawala na na. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi makuha ng buo. Hanggang ganun na lang nga, kailangan ko tong tanggapin. Nasa puso mo meron ng ito. Ginagawa mo. Takwil mo na ako, besh! It really hurts. Ang magmahal ng ganito, kung sino pang pinili mo, di mo makuha ng buo. Ah! Yo, so... Yung RD mo baba ay naka-number sa harap. Yung number 2. Bawas mo. Number 2 mo. Hi guys! So, andito na kami sa Aroo Trees. So, dinidevelop pa lang ito ng Department of Tourism ng La Union. Marami na rin pong pupunta dito. Napaka-fresh ng air. Para talaga siyang pine tree. May maliliit siyang bunga. Ganito. Siya, yung mga pine tree, di ba malalaki? Parang ito, mas maliliit lang. Ito lang siya. Ganda. So, magandang pasyalan ito for La Union lovers, for tree lovers, for Baguio like. Pasyal po kayo. Ganda dito. Parang ang lamig pa. Ang presko. So, naabutan na po kami ng ulan dito.
Yan, maulan na po. Kaya sumilong kami dito sa stage nila. So, maulan na. Pero pauwi na rin kami. Before po mag-end yung vlog ko, mag-shoutout na ako habang nagpapatila kami ng ulan. So, shoutout sa siklistang Dagopeño, JR Paglingayin, kay Nathaniel Dorolyat, shoutout kay Brian Enrique, sa MTBN RV Pangasinan, kay Anjo Quezon, shoutout sa'yo, and kay Ayan Daniel, Mac John Lord Calejo, Team EPVC Alive, hello po sa Eastern Pangasinan Bikers Club, hello po sa inyo. Hindi po ako nakapunta sa meet and greet kasi ganito nga po yung sitwasyon, may pandemic pa, and isa po akong frontliner pero ayoko pong i-release, yun na po. Pero may-meet ko po kayo someday. So, sa Kanayon Bikers Club, thank you sa Kanayon Bikers Club, sa bibset ko, kay Kuya MacGregor, bili na po kayo sa kanya. And kay Sanpai John, Charles Fernandez, Mark Jonel Farinas, hi sa'yo. And see you sa next vlog ko ulit. Pauwi na kami pero yon. I hope na i-share nyo din po tong vlogs ko for future. So, let's go again. Promote ko lang si Ricky MacGregor Conor ng Pasig City dito sa bibset niya. Order na po kayo sa kanya. Super affordable, super sulit po, and 3/4 yung damit. Tapos hanggang above the knee. Maganda siya kasi syempre yung mga ayaw umitim or ayaw ma-expose masyado sa araw, di ba? Ang ganda po ng tela and super ganda. I hope na bumili po kayo sa kanya, and stretchable din po yung tela niya. So, kay Kuya Ricky MacGregor Conor ng Pasig City ng Kanayons Bikers Club, hello po sa inyo. Thank you so much. And I hope na ma-meet ko pa kayo in the future. And shoutout din pala sa mga tambikers. Tambay lang kayo dyan. So, let's go! Pauwi na kami. And nalilases ako sa kantang It really hurts ang magmahal ng ganito, kung sino pang pinili mo, di mo makuha ng buo. Hanggang ganon na lang ba? Hindi ko alam. Pero sa generation natin today, some settle for less and some just settle because it's the flow. Kasi yun yung uso. But I want to remind you na don't settle for less and don't go with the flow. Kasi only dead fish go with the flow. Diba na bakit mo pagpipilitan yung sarili mo sa taong hindi ka naman mahal? Ganun. You should pray about it. You should always put God in every relationship of your life. Maski friendship man yan, or sa family, relatives, or special someone, ganun. You should always really pray about it. And relationships are one of the most essential aspect ng life natin na hindi dapat natin pinapabayaan. Also talk about friendship sa mga friends, ganun, diba? Na we should not settle for disposable friendship. Dapat no to disposable relationship tayo. And yun nga, that every relationship should honor God in every aspect sa life. So yun lang, grabe lang yun, na-realize ko lang sa kantang yun. Let's go, bike na nga tayo. Yun lang naman. Pwedeng magtanong, saan po yung nakita niyo po yung nanay ko? Nawala kasi ako, iniwan ako eh. Kanina pa po ako maakyat, tignan niyo po. No? Anong pag nakita niyo ha, sabihin niyo sa akin na. Okay po, bye. Titip tayo ng 3 snacks
para sa mga frontliners. Tatry ko lang. Just then. Nakuha ko na yung free ko. Salamat po sa panonood ng aking vlog. Sana po manood po kayo ulit para sa next ride ko. Like, comment, share, and click the notification bell button. Subscribe din po kayo. And yun po, tulong-tulong po tayo para mag-grow pa po itong channel ko. Thank you guys. Bye-bye. Yes. Wow. Hello guys, so meron po tayong free reflectorized sticker giveaway. So, pamain na lang po, comment down below ng mine para mabigyan ko kayo nito. So, it's reflectorized. Ito po, may verse siya na nakalagay and then may YouTube channel. So, thank you po kay Sir Raymond Dakiwag na nag-support po ng sticker ko. Thank you guys. Bye-bye.